Hi guys! Welcome back! It's me, Ilan again, and you're still watching on my YouTube channel. So yun nga guys, kumusta kayong lahat? Yes, it's been how many years na hindi tayo nakapag-vlog, and ito na nga finally, bali na inspired tayo ulit to do vlogging, kaya ito na siya. Kung mapapansin po ninyo, mga YouTube Shorts lang yung na-upload natin kasi nagbigay tayo ng konting oras sa pag-reels sa ating Facebook account. So ayun guys, bali hiring season na nga ulit dito sa Thailand, at kung nagbabalak ka na pumunta dito para maghanap ng trabaho, this is for you. Yung journey ko dito sa paghahanap ng trabaho, hindi siya madali actually. So pumunta ako dito last year. That was March 18. So, magwa 1 year na ako dito sa Thailand. Thank you, Lord. Pero bago mag-flight, ano-ano nga bang documents yung kailangan mong i-prepare? So, in my case, kumuha ako ng TOR ko, and then, of course, pina-CAV ko yon sa school. And then after that, pina-apostille ko yung mga documents ko. Gumamit ako ng third party. Yes, because at that time parang short na or kulang na yung oras ko to pumunta pa sa DFA. So that's why habang nasa province pa ako, pinadala ko yung documents ko sa isang third party, and then sila na yung bahalang nag-process or nagpa-apostille ng documents ko. And then of course, pinaghandaan ko na rin yung immigration. So since I have work pa, humingi ako ng COE ko, si current employer ko. And then tinanong lang naman ako ng IO kung ano yung gagawin ko dito sa Thailand, ano yung purpose ng travel. Nag-secure din ako ng round trip ticket. And then I presented a COE. Then here comes Thailand. Dumating nga ako dito, as I've said, March 18 last year. So pagdating ko dito, of course, gusto ko na talaga maghanap ng work. Kasi parang ayaw kong sayangin yung mga oras or yung mga days na nandito ako. Kasi pag enter mo, during that time, pag enter mo, meron kang 60 days or 2 months to stay in the country. And then after that, kailangan mong mag-exit. Naghanap ako online sa mga job sites. And then, I had this interview sa isang province dito sa Thailand, sa Korat yon, northeastern of Thailand. So, 12 a.m. nag-travel ako papunta doon sa Korat. And then, 8 a.m. andun na ako sa school. Grabe, that was my first interview experience dito sa Thailand, and ang dami mong kakompetensya. So, hindi lang Pinoy, kundi iba't ibang lahi. From South Africa, gano'n. Meron ding white Americans. Dalawa yung room, so interview and then demonstration. So after kasi ng interview is magde-demo ka na kaagad. And meron lang din minutes, like 15 minutes interview and then 15 minutes demonstration. Sabi ko sa sarili ko, whatever happens, masaya ako kasi parang naibigay ko yung best ko doon eh. Parang I give my best shot doon sa interview and doon sa demonstration na yun. Kasi mafe-feel mo din minsan sa sarili mo kung naibigay mo ba yung best mo, and that matters a lot sa akin. A day after nakatanggap tayo ng message informing na of course hindi nga tayo pinala, I tried also to apply to agencies, and then ayun, nagkaroon ng demonstration, and again, ang dami mo talagang mga kakompetensya, pero karamihan Pinoy. Merong nagdadala ng microphone or merong din nagdadala ng speaker for the demonstration. Meron ding 15 years na teacher dito sa Thailand, and then 10 years of experience na dito sa Thailand. So parang ikaw naman as a newbie, edi sige, go lang. Go lang ng go. Andun ka na eh. Why not give your best shot, di ba? And then, I had this one experience na in-applyan ko online. Actually, nung interview na yon, parang ko alam kung tama ba yung pinagsasabi ko, kasi parang hindi ko masyado kasi na naririnig or naiintindihan yung accent pa nung mga Thai. Hindi ko alam kung tama ba yung mga sinasagot ko or sinagot ko during that time. Luckily, my agent contacted me like after, I'm not so sure, after 1 week ata.
So parang informing na I got a job. Ang ginawa ko is, of course, nag-antay na ako ng contract. Kasi 'di ba usually sa Pinas, parang contract muna bago mag-work. And then here comes pasukan na next week. And then 2 days before the pasukan, pupunta na sana ako doon sa school sa province. Meron akong friend naman. Yung friend ko is meron siyang pinsan na naghahanap din ng work. Kararating niya lang dito sa Thailand din, like mga 2 weeks na rin siya. Meron siyang in-applyan dito sa bangko. Pumunta siya ng agency and then na-hire siya doon sa agency na yon. And it so happened na naghahanap pa sila doon. So parang kami naman, yung friend ko is nagpasa rin kami ng resume. And then kinahapunan, pinapapunta kami. So ayun, pinapunta kami doon and then luckily na hired kami. So bali 3 na kami na hired doon. And pinag-i-start na kami. So ako naman, since hindi ako masyado sure kasi doon sa province, kasi wala pang ang contract, kasi yun yung inaantay ko. Ito na lang yung pinili ko and then in-inform ko na lang yung agent ko na hindi na ako tutuloy doon sa province. Thankfully, 1 year na tayo dito sa school and then dito sa Thailand. So yun yung naging journey ko, how I get a job here in Bangkok. And if you have questions, just drop it sa comments sections and I'll try to answer those. Okay guys, that's all for today. Thank you everyone. Kapun kap.